Hi guys! I'm back mga kakabsat! Ay, yay! Paglukat tayo man tati na order ko ay ti Shopee. Kumatang amanti ko pagpapintas ko kundi para di buok di anak ko. Kumatang ti Lux Organics Whitening Serum para ti rupak. Ken Quell Shampoo Anti-Kuto. Naina. Naalisan magamin dito yung anak ko, ti kuto na. Mayat. Tiran tayo maya datoy. Ta nakakabil mo ka sa isang hugas. Kuto. Todas. Kunana. Maya mo datoy whitening repair serum. 10% ti ko na. Niacinamide. Try yung mata mga kakabsat. Data tinagatang ko mga kakabsat. No kaya yung data, ikabel ko yan ti kwa. Comment section G-link. Whitening repair. Ken Quell. Salamat sa panonood. Bye-bye mga kakabsat.